hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Melissa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na nasakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag mo lang magdala lang at sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm, Fabcon, pangong kumakablo, tanggal amoy kulong sa bango ng Charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Mato kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Bareta Asin Platika, Makonsuelo. Talagang kakaiba. Bareta Asin Platika.
Bareta Asin Platika ni Philip Baracena. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng mag-dialysis. Sinubukan ko ang kidney care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat kidney care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ang kidney care ay magbibigay sa mercury, South Star Drug at masubing body. Maulan man, no worries na amoy ko lumang damit. Charm, Fabcon, pangong kumakablo, tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Pangong kumakablo sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumit masyad. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit masyad. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya. White roses. White rose papaya. White roses. White rose papaya. I glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power too. White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Santa Filomena birthing home. Misis, ligtas na panganganak ba ang hanap mo?
Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Iriga City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa inyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa 222 Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari na nagbabase at cooperative. Nag-aalok ang 222 Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy milk processing, grains and machinery center, vermiculture, apiculture, cacao farming at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy box store na matatagpuan sa Bonifacio Tagliado Streets, Barangay Mao, Cubag, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, 222 Agri-Industrial Corporation, o kontakin ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. 222 Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Basi at cooperative.